Magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nandito ulit tayo sa pinaka-latest update sa bagyong si Egay. At ito po ay para sa ngayong Sabado ng Hulyo 22, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Mayor Nelson Legacion at ang ating Congressman Gabby Bordado ng 3rd District of Camarines Sur. At binigyan na ba rin ito ng international name, itong bagyong ito. Binigyan na po siya ng pangalan na Tuksuri. Okay? Yan po ang pag-pronounce po niyang pangalan na yan. Galing po yan sa Korean name. Ang ibig sabihin po ay Agila o Eagle. So, ito na po na yun ang pinakalatest sa bagyong ito at may good news po sa ating bansa. At yung pinapakita sa nakalipas na ilang araw na magla-landfall sa Central Luzon, Northern Luzon, ito po ay nagbago at ngayon po ay tinutumbok na po ang bansa ng Taiwan. At inaasahan pong posibleng mag-landfall dyan sa loob ng 5 araw, probably sa darating pong Huwebes, Hulyo 27. At ito po ang ating fast animation. So, nagkita po ninyo na medyo developed na po ang kanyang southern semicircle. Yung kanyang taas na portion ng kanyang sirkulasyon ay kulang pa po dahil napapasukan po siya ng tinatawag nating dry air intrusion. Gali po sa isang high pressure dito sa may south of Japan. Kaya nagkakaroon po ng maliwanag na area po itong bagyong ito. But sa susunod na ilang araw, ito po ay hihina at magiging malakas na bagyo na po itong si Egay. At inaasahan po ito na tatahak patungo sa general direction po ng area po ng Taiwan sa loob ng 5 araw. At posibleng lumakas pa po ito at magiging isang ganap na typhoon. At kasalukuyan, isa na po siyang tropical storm, kanyang hangin, nasa 65 km bawat oras. At may pagbugso, maabot po ng 85 km bawat oras malapit po sa kanyang sentro na kasalukuyan ay hindi pa po siya fully organized. Ang kanyang pinaka-outermost rain bands ay nagbibigay rin ng mga pag-ulan o mga localized thunderstorms dito po sa may area po ng Kabikulan, Tanduanes, dito rin po sa may Eastern Visayas. At yung habagat ay nagsisimula na rin maka-apekto po dito sa may kanluran bahagi po ng Kabisayaan, kanluran Mindanao, kasama po ang area po ng Palawan at Sulu Archipelago. So yan po ang magiging tahak po nitong bagyong ito. So inaasahan po natin na lalo po ang magkakaroon po ng mga pabugso-bugsong ulan itong kanluran bahagi po. Samantala itong area po ng Western Luzon ay kapag nandito na siya sa may area po ng east of Cagayan, baka magkaroon ng epekto ang habagat dito sa bahagi nito ng ating bansa. At dito naman tayo sa zoom in satellite animation. So nakikita po natin ang gaano kalaki itong kanyang sirkulasyon, lalo na po sa may southern portion. Ito na lang po ang kulang niya, nakaulapan. At unti-unti po itong kakapal habang hina na po yung paglabas ng dry air mula sa high pressure sa may south of Japan. At pag humina na ito ay tuloy-tuloy na itong aakyat, mag-accelerate patungo sa general direction po ng Taiwan. At ang kanyang diameter right now, yung kanyang rain bands ay umabot po ng 400 kilometers in radius. Kung ang diameter ang pag-uusapan natin, umabot po siya ng 800 kilometers. So, ganyan po siya kakapal. Kaya nagkakaroon na rin itong influensya dito sa may bahagi po ng Western Visayas at Western Mindanao. Pati na rin ang Southern Mindanao, mayroon effect na po ang habagat. Okay? So, mga pabugso-bugsong ulan, inaasahan po dyan sa susunod na 3 araw. Habang itong bagyong ito ay tutungo po sa general direction po ng Taiwan. Ang track po kanina o kagabi na ginawa natin ay halos hindi pa rin nagbabago. Same pa rin yung kanyang tracking at yung pagkilos niya ay halos hindi siya kumikilos since kagabi. Pero sa mga oras na ito ay kumikilos na siya ng 11 kilometro bawat oras pa west-northwest. At inaasahan po ito magiging northwest ang kanyang galaw patungo sa Taiwan. At inaasahan po ito na dahil po mag-i-improve ang atmospheric at oceanic environment ng kanyang dadaanan, ay posibleng lalo po itong lalakas. At by tomorrow, linggo or lunes, posible po isa na po siyang typhoon. At hindi po maalis ang possibility o posibilidad na baka pwede siyang maging isang super typhoon dahil po nandyan po ang probability
na baka magkaroon ng rapid intensification. Chinek natin ang oceanic heat content sa latest na yon. Ito po yung latest sa oceanic heat content, ay mukhang hindi masyado yung energy na release na galing po sa dagat, but still magkakaroon po ng intensification po ito in a slow manner ang kanyang pag-intensify habang ito ay tumatawid po sa dagat Pilipinas. At dito po sa tracking natin kanina, at halos hindi pa rin nagbabago ito, ay ang Batanes at Bubuyong Group of Islands ang posibleng maapektuhan po ng tropical storm force winds na yung kanyang bugso ay pwedeng umabot po ng hanggang 100 kilometro mula 80 kilometros bawat oras. Yan po ang bugso na pwedeng makanasan po ng Batanes pagdating po ng bagyo dyan sa Martes ng gabi, Hulyo 25. At inaasahan pong ang Northern Luzon ay maapektuhan din ng tinatawag nating rain bands na dala po nitong bagyong ito habang ito ay patungo sa Taiwan area. Okay? So yan po ang pinapakita na yon ng lahat ng Asian agencies na lahat sila ay patungo sa Taiwan at except for itong Hong Kong Observatory, ang pinapakita nito ay dito sa may area ng Batanes at Bubuyong Group. So siya lang ang nag-iisang nasa baba ng tracking ng lahat ng agencies. Ang Pag-asa po ay nandito. Dito naman po ang American Joint Typhoon Warning Center at yung ibang ahensya, yung Korea, China, ay nandito po ang tracking niya. Halos magkalapit po yan. Kahit saan naman po siya dumaan dyan, ay talagang severely affected po ang Taiwan. At also, may mga hangin at ulan din makakanasan po sa may area po ng Batanes at Bubuyong Group. So, ito po yung dalawang competing reliable computer models, yung European model sa kaliwa at yung sa kanan naman po yung American model, at halos same na po ang kanilang tracking, although ang European model dito magla-landfall sa may Southern Taiwan, ito naman pong American model ang landfall niya dito sa may Northern Taiwan o sa may Taipei. Okay? Kahit saan siya dyan dumaan, at talagang maapektuhan po ang Taiwan. Ang Batanes ay medyo namimili ko sa tracking po ng European model. But nevertheless, ang general track talaga ng bagyo na yon ay dito po sa may area po ng Taiwan. Okay? So, mag-iingat po tayong lahat dyan, mga kababayan nating naninirahan po, mga Filipino community na nasa Taiwan. Please take all necessary precautions laban po sa paghuho ng lupa, sa mga pagbabaha, sa malalaking alon kapag nasa coastal na areas po kayo ng Taiwan, at sa mga malalakas na hangin na dala nitong approaching na bagyong si Egay. At ito po yung oceanic heat content, na-mention na natin yan kanina. So dito na tayo sa rain forecast. Ito po yung rain forecast mula sa European model. Galing po ito sa weathernerds.org, isang bagong free website. Kung makikita nyo lahat ng models nandyan. So ito po yung animation nila. At nakikita po natin itong bagyo. Ito na po yung bagyong ito. Ay nasa estimate po ang isang araw na ulan niya ay nasa 400 to 500 millimeters. So equivalent po yan ng halos 1 o 2 buwan na ulan na ibabagsak niya sa loob ng isang araw. Okay? Kapag nandyan po kayo, kapag sumabay po kayo sa galaw ng bagyo, o nasa mismong near the center kayo, ay may experience po ninyo ang napakalakas na ulan. Okay? At pagtaas niya dito, nakita rin ninyo dito ang habagat. So apektado po dito ang Western Visayas, Mimaropa, for the next 3 days, at baka mag-extend pa hanggang Miyerkules o Huwebes itong mga malalakas na ulan, pabugso-bugso sa western sections po ng Visayas. Kasama po dyan ng Iloilo, Guimaras, Western Panay, Negros, Bacolod, Southern Cebu. At na yung araw na ito hanggang bukas, affected din ang western at southern portions of Mindanao, Jensan, Zamboanga. So affected po kayo dahil medyo malaki po ang sirkulasyon itong bagyo na ito na umaabot na yun ng 800 kilometers ang diameter. At dito rin po sa mga susunod na araw ang Palawan at kanluran bahagi po, lalong-lalo na po sa Mindoro. Okay? Kanluran bahagi ng Mindoro ay malalakas po ang ulan dyan dahil po sa habagat. Now, pagdating po ng Martes hanggang Huwebes, habang tumatawid siya dito sa may area po ng malapit sa Batanes o Taiwan area, ang western sections po ng Luzon mula sa Ilocos region hanggang sa may Batangas, kasama po Metro Manila, Zambales, Pangasinan,
Cordillera Administrative Region, kasama po dyan Baguio at Benguet, ay makakaranas po ng monsoon rains. So, mag-ingat din kayo sa mga possible na mga pagbaha, pagguho ng lupa, at sa mga possible na pagtaas ng alon sa dalampasigan po ng kanlurang Luzon dahil po sa pag-ibayo po ng hanging habagat. Lalong-lalo na po ang Hulyo at Augusto, yan po ang pinaka-peak months ng habagat. So, expect kahit anong bagyo ang dumaan dyan o mga low pressure area na malakas ay papaibayo po niya except kapag meron po tayong tinatawag na monsoon break. Okay? So, yan po ang situation na yon ng bagyong si Egay. Kahit hindi po siya maglalandfall sa Pilipinas, meron po siyang indirect effect dahil po haatakin po niya ang hanging habagat. So, mag-ingat po tayo dyan sa may kanluran bahagi po ng Luzon, kanluran bahagi ng Visayas, Mimaropa. At dito naman po sa Bicol, yung mga nagtatanong sa Bicol region ay magkakaroon din po ng mga pabugso-bugsong ulan. May mga span of 3 to 6 hours na bumabalik po itong mga ulan, lalo na po sa early morning, gabi, tanghali, o hapon, o late afternoon. May mga padaan po mga ulan at thunderstorms na inaasahan rin po sa Kabikulan. Lalong-lalo na po sa kanluran bahagi nito like Pasacao, Balatan, sa Camarines Sur, sa kanluran bahagi po ng Albay at Sorsogon, at gayon din po sa Masbate. So, please take all necessary precautions na lang sa mga epekto nito na dala ng habagat. Sa mga farmers, medyo nag-enjoy sila dahil itong mga ulan na dala ng habagat. Blessings po ito. Dahil po, pagdating ng Burr months, magsisimula na pong El Nino, babawas po yung monthly rainfall. So, mabuti na mayroon mga ulan na magbibigay po sa mga irrigation agricultural lands ng ating bansa. At gayon din po sa mga hydroelectric power plants, mga dams sa Luzon, Visayas at Mindanao ay makakatulong po itong hanging habagat na magpuno ng mga dams. Okay? So, yan po ang ating latest update sa bagyong si Egay. Babalik ulit tayo bukas, linggo, para ibigay sa inyo yung pinaka-latest at kung saan na po papunta ang bagyong si Egay. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padro ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Happy weekend to all. And maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.